yung static link additional damage. Boom, pinansitive bro, no? Ano yung eh. Bosa sila pagkags may additional ano nga, companion. Ano yung nga yun? Sipin mo hindi ka pa nagbubro, meron ka ng additional pwede mo na kontrolin, tas yun na yun. Pwede mo kontrolin. Pag kung hindi na PS tinanggal na yung ano, tinanggal na yung dalawang tawag din, split. Pero, pwede kang gumamit ng companion mo, yun na lang paunahin mo, and then saka ka mag-split pagka yes. Sobrang crucial na. Yes, yun ang maganda nga doon. So, for them, okay naman din yung kanilang naging ban dyan, goods yan. Pero, Terrorblade ang tinanggal dito ng Team Liquid. Sino ba last pick dito ng Boom? Pwede saan mag-Ursa? Ang problema, may Razor eh. May Razor. Ursa, may Ursa or MK ata, the Monkey best. King. Monkey King, maganda dito. Pero PA, oh, alam naman natin na yung shard niyan talagang punit. Tanggal ang passive mo dyan. And then maganda rin sa Razor kasi pwede siyang mag-blink out sa lane. Mm. Pero mamaya kasi isang higop lang yan eh. Kaso may control naman yung Boom dito which is yung lasso, yung arena. So, depende lang sa Boom paano nila pro-protectahan yung PA nila rito later on. Mm. Okay, sino bang pwedeng kunin? Ah, Angulier. Sila na nagpanggol. So, most likely mid na si Mickey yan for sure. Tapos offlane yung Razor si Zai. Tapos parang ganyan yung hero kanina ng Liquid against sa Fnatic yung game number 2 eh. Game 2 no? Oo, parang ganyan na ganyan Razor si Zai nun na sobrang yaman. Ang ipapambaw, ito talaga yung pambawian nila no? At syempre, makikita naman natin yung kanila magiging laning as we all know. Keeper of the Light together with Bristleback. Ganda yan. Yes. Bibigyan mo lang ng bibigyan ng mana, solve yes. Na solve na. Nagulat ako doon sa paa. Kala ko paan natin. Uy, nakasapatos pala ako. Hindi ko pala payo. Iba yun. Pero yun nga mga kaibigan. Game number 2 about to begin. Kanino ba kayo dito? Share nyo na ating live stream. Nakataya tayo sa over 54.5. Yes, total kills. Mukhang banata naman ang mangyayari. Oo. No? So, kanina nanalo yung under natin. Ngayon naman over tayo. So, sa mga gustong sumabay pa dyan o gusto mag-bet, guys, alam nyo na ako saan yan. Rivalry.com. Siyempre, gamitin ang aming link na rivalry.com/luponwxc. And guys, kung hindi kayo nakahabol dun sa ating pre-match na mga may live ads naman yan. May live ads tayo. Punta lang kayo dun sa live. Tapos hanapin nyo lang yung match natin. Isa maganda pa nga yun. Kuwari, fans ka. Tapos, nalulugi. Ayaw mong taya muna. Hintay mo muna malugi. Tapos alam mo naman talaga malakas yung book. Kaya nilang kumambak. Tsaka mo tayaan. May mga ganun eh. Eh ano yun? High risk, high reward talaga yun. Eh yun nga lang. High risk, high reward. Diba? Yun naman yung kagandahan pagka nanalo. Pero syempre mga kaibigan, this is already the game number 2. Last game of our day. Yes. And online din or nagbo-broadcast din yung ating Fnatic match. So check nyo na sa kabilang stream. Yes, sa stream view. And then, shoutout nga pala kala Queenic yan. Ay, nasa Malaysia na daw sila. Nasa Malaysia sila. Ingat po kayo dyan mga idol. Enjoy. Pasalubong na lang. Pasalubong na lang, i-fever. Oo, yun naman ang binulungan ko na nga si Dan eh. Baka naman, magpasalubong ka naman. Puro ka baby time dito. Ako chicken rice lang, kaso parang masasarap pa rin chicken rice ang SG. Ay sabagay. Sa SG na lang. Sa SG na lang? Sama na lang. Sana masama. Sana masama. # sana masama. Ready naman yung passport, no? Ready naman yung passport eh. Ewan ko ba sa mga taong hindi ready yung passport dyan. Ewan na dyan. Iwan talaga. Iwan sa dreams. Iwan sa dreams. Pero ito, Mars? Sino gumamit ng Mars? Hindi ko makita eh. FBC yata. Malaki yung potential eh. Yes, FBC. Then si Choppy nga yung nagbatrider dito. Yuppie. For Team Liquid, ganun din naman yung kanilang gagawin, no? So, basic na basic yung laning. Zai on that Razor offlane. Mas ideal eh. Diba? Mas ideal yung ganyang setup para sa kanila. Keeper of the Light. Kaya na point out mo, ginamit as post 5, pero sobrang yaman. Mukhang ganun yung magiging, ano niya dito? Scenario, no? Scenario. Pero ito hindi na kumuntas. 3 heroes kasi. Nandididig ako ng spear. Yes. Pero, okay. Kaya may ni-spear kasi 3 bounty runes para sa side ng Boom dito. Okay. Sila nga nakakolekta. Pero yun nga mga Seb, ang kagandahan naman dyan is that yun nga yung Boom yung magkakaroon ng advantage. Yes. Kakaiba yung item na next. Kakaiba yung item next. Walang tango, walang ano. Recta magic kuhan. Talagang binuuna. Wala nang ano. Sa bagay. Matas kasi region ng ano eh. Mataas region ng isang Nyx Assassin eh. Uy, mga itatry lane ata ni late up. Susubok muna ata ng Killing Boom. Kasi pag napunish nila dito si, Baxi, kung sakali, tuloy-tuloy na yun eh. Yes. Diba? Pwede yun ang kailangan kasi ng Razor. Pag namatay siya, namatay lang. Lalo PA, pag nabigyan mo ng head start, to masakit sa lane eh. Oo, yun talaga. Okay, pero ito ha. Baxi? Ayun. I-introhan na nga nila si Razor, mga kaibigan. Ang ganda naman nung Impale! Double Impale para kay Boxer dito. Yun, fake Tide Hunter. Na Ravage. The fake Ravage, ha? And that will deny the death of Razor na sobrang ganda sana for Boom. Yes, oh, kung namatay yun, talagang magandang start na. Pero busy, ha? Pwede siya mamatay rito. Alam nilang doon yung dalawa sa taas, eh. Ibig sabihin, walang kasama dito ngayon si FBC Onis Lane. Eh, papunta pa lamang nga yung kanilang isa pang support, which is itong si Thronebreaker. Actually, possibly si ano eh. Hindi makapag-pull si ano. Pero sakit talaga yan eh. Thronebreaker, support. Uy, sarap naman. Sarap naman talaga. Sarap naman nun. Kumbaga, niluto ni Skem, si Boxy yung kumain, parang ganun. Siya yung nag-bookbang, no? Ikaw yung bumili. Tama po. Saan kaya? Ang sumot ng ginagawa ni Boxy, no? Those two impale, very impactful sa lane. And unauun siya may talaga yung tropa. Pero FBC, siguro nag-gather lang siya ng early experience. Mars, talagang level lang naman kailangan na talaga totally sa babae. Wala rin siyang potential mapatay itong isang BB. Totoo. Hello, mag-isa lang siya, no? Oo, mag-isa lang siya dito. Actually, kahit kasama niya si, si Teams dyan, medyo mahihirapan pa sila. Baka sila pa mamatay dahil sa kill spray. Ako, speaking of, ito na nga, pinapaliguan na nga po ng tinik itong si FBC. Sabay inilawan pa ang mukha niya. Ang gandang spear, kumonekta sa puno. Pero FBC is just trying to survive on that bottom lane. Dozai, pwedeng mabigyan ng masama dito ngayon. Nakaso lang, he is under the protection of Tier 1 Tower. Kaya buhay pa. And eto na, yung nag-iisang tropa ng Boom. Nabigyan na sa baba ni Matumba man. And that first blood's brought us by none other than Rivalry. Mga sep, pag gusto nyo nga supportan yung teams nyo sa ating Suluon Malaysia 2022, punta na sa Rivalry.com/LuponWXC. Mag-register na. Yo, Podge! Taken out by Insania on the mid. Yun ang bossit eh. Bossit. As a Batrider talaga, pag gusto mong patayin ng kalimo, tapos nabuhay, alam mo may magtitipi na kakampi nung pinapatay mo sa mid. So, yun nangyari. Sobrang sulit nun para sa kabila. Pero mga Seb, Baxi, pwedeng bigyan. Pero another multiple disable from Baxi. Grabe dito si Baxi. Parang sabog yun ang nangyayari sa lahat ng lane ng Boom dito. Oo, Jules. Pero ito na, 3 minutes as I pointed out. 3 minutes pwede mong expect yung supports ng Team Liquid para pumunta nga sa mid and subukan tumulong. Napunish na si Japoy for the first blood. Pero sila pa yung nalulugi ha? Sila pa yung nalulugi. There's gonna be the Starbreaker. Next, pwede mapatay. One more tick and there we have it, Jack Boys. Finally getting it, kid. Kahit paano. Pero, kung tutusin ha, kahit 3v2 yung sa top JB, manage to, pa rin, control yung top. Kumbaga, palag-palag yung Razor Nyx dito. Oo. Ang problema lang, walang lasit dito si Zai, compared to sa PA na ang daming lasit. Kung 21 and 9, tapos 4 lang ang lasit ni Razor. So, technically, okay pa rin? Question mark? Kaso, Batrider, ay nako po, hindi nagagana yung pag-ganyan-ganyan mo, Yopatch. Sabi dito ni BK, kinakawayan pa siya at mukhang aapir na lamang dito ngayon si Yopatch at ayaw na nga umapir. Ayun, pinagsusundot ng walisting-ting. Zero to sa mid, si kuya mo, Yopatch. Yopatch nyo, pagod na. Wala na, hindi Yopatch. May idol, Yopatch nyo, pagod na. Yopatch the goat pa. Minsan kailangan din talaga magpahinga ng mga players. Tama. Masyadong pagod na eh. Baka burned out na eh, no? Sobrang burnout na yan. Sibo naman to. Yung biyahe, tuloy-tuloy. Sibo yung biyahe lang nila eh. After nung Arlington, diretso Thailand. After Thailand, diretso Malaysia, diba? Oo. The mall tour. Like nyo pa, ano yan eh. Grabe, artista, no? Parang ano kayo yan eh, Hollywood, may concert eh, papunta-punta kayo na ibang bansa eh. Tama, tama. Hindi naman basta-basta yung paglaban sa matitinding teams. Ito naman po ngayon, si Zai pwedeng ma-punish. Good stun again, coming from Boxy. Possible delay, but still a kill for Jackie Boys. 3-2, at least yun, Boom Rivalry, nakakabawi-bawi. Yeah. Jack Boys. Uy, Boxy, pwede siya mamatay rito ah. Masama ang ginagaw-gaw mo dyan. Yun na nga, Starbreaker, but the stun is way too good. There's a dagger into the blink. Wala ka ng pamigil ngayon. That's a double for Jackie Boys, and ang gandang bawi nito para sa Boom Rivalry. Yun ang maganda rito. Kailangan mayaman talaga si PA. Yan. Unless, malulugi ka. Kasi, tutusin, kung titignan mo yung lineup ng Liquid dito, walang hinihintay. Wala silang hinihintay na item, wala silang hinihintay na big spell. Compare dito sa Boom na kailangan nila lasso, kailangan nila arena. Tama. Diba? Kailangan nila magka-item si PA. Oo, yun. And number one, talagang kailangan na kailangan. Si PA dapat mayaman dito or else, eh, masasakop sila ng BB na sobrang yaman early. Lalo, ang yaman ni Mato rito sa bottom lane eh. 3-perm siya, nakikil pa nila dito si FBC. Oo. Naiintriga lang ako kasi yung ginagawa ni PA, pumapawar pa sa kanya totally. Inaayaan niya lang yung mga supports mamatay kanina. Siya nag-farm. He's now got this 33 last hits and 14 denies. Pero sa itong si Razor, 16 lang, 17. Diba? Sa bagay, maganda naman talaga yung trade yan. Kung maga ititrade mo yung kakampi mo. Oo, para sa farm. Kung maga mamatay ka dyan, okay lang. Tapos trade tayong kill tao. Para ako'y makaparm, okay lang yun. Kasi support ka lang naman eh. Tsaka, number one na importante rito eh. Farm ni PA. Farm ni PA. Tama. Ito, insane niya. Nag-i-stack na siya para sa kanyang minamahal na Bristleback. Automatic. Pero, aware na po eh. Pero BB ah. Alam nila, nag-stack yung dalawa. Pero BB, bye-bye talaga sa kanyang tropa. There's the beautiful arena. And insane niya got punished as well. While napigilan dito ng Boom yung stack na gagawin. That was a nice anticipation by Boom Rivalry. Pero skip, dinidelay na. Automatic, alam na yan eh. Dinidelay na yan eh. Warded eh. Yes, warded kasi talagang... Sulit naman. Nasulit na yun nila eh. Oh, nasulit naman nila yung go doon. Uy, pero ito, teams. May nga na pag Shadow Realm, nasagasaan. Pero another one, nabundol dito. Name kay mga kaibigan, Yo Podge. Palipad-lipad lang sa KD ba? Ang maganda doon, medyo napigilan nila yung BB. Kumaga, ang ganda ng galaw ni Japoy doon, which is good na napatay nila yung BB kahit paano. Totoo. Insane niya. Forced to, you know, be ward there. 8 minutes siguro. Pwede mamatay si Boxer rito ah. Possibly. Pero, nakapag-pop siya ng kanyang Carapace. He's just taken that double damage, the TP out. Last was pull down for 49 seconds. And na-deward na din yung obs. Yes, na-deward na lahat. Pero, automatic alam din yung scheme niya na possible na may word na dun sa clip na yun. Pwedeng putan mami yung scheme yan. So sa ngayon, for Boom Rivalry, medyo nagdodominate na sila dito in this game. Matomba man na leading in terms of last hits. Kasi syempre, understandable is got this cool spray. Plus, hindi naman din ganong nakokontest yung kanyang bottom lane. Yes, so kahit namatay siya, isang beses sa babae, talagang mayaman pa rin. Ang ano rito kasi, yung Razor, talagang sobrang hirap. Ayun na nga, speaking of panghirap, babalagbagin na siya dito ngayon itong si Jack Boys together with Skem and another kill for Boom Rivalry. Insane niya, he's just rewarding, pero ganda ng ward doon netong si... insane niya to the point na alam niya kung magko-contest nga ba yung Boom ng kanyang mga ini-stack. Pero patay yata dito si Skem. Patay ito. Masasagasaan ng isa pang beses. Uy, ang ganda na mag-isko po nun for Skem, mga Seb. Kala ko masasagasaan pa siya nung last eh. Hindi umabot. Pero ito, Japoy, malapit naman sa kanya. Medyo nakabawi-bawi siya doon kahit na 0-2 siya sa mid. Oo. Pero 9 minutes pa lang yung ating yung ating game, 'di ba? So, we'll just check it out kung ano ba ang kanilang magiging plano for this one. BBTP. Ano na 'yan? Kailangan na. Kailangan na kunin. Oo. Baka mamaya maka-contest pa eh. Magandang ano naman, magandang read by Team Liquid. Kasi kaya eh. Kaya ng Boom Rivalry kumuha. Ang bilis nila dyan, oh. Oh, Batrider. Pero ito ah, mid lane. Batrider doon, Breaker. Pwedeng mamatay si Japoy. Posible. Na-slow eh. Pero Karapis andon. Yun na nga po. Yung kanyang impel na nag-miss. Pero bad attempt from Team Liquid. Wala silang makukuha. Good read naman para kay Yopaj. Uy, pero nag-sell sila ha, JB. Nag-sell sila patap. Si PA. PA. Andun si Don Breaker para sumuporta. Pero mga Seb, mukhang Jackboys nyo pero makakatakas. Sakto naman yung creeps doon. Pero sakto. Scam yung magiging kapalit. Which is okay lang. Support. Kasi support lang. And si PA, good na good. Ang nangyari sa kanya rito. I think papuri na siya. Rekta-rekta yung item dito ni Jackie. Nakita ko kanina, boots, broadsword. Ewan ko kung ano pa yung item niya rito. 10 minutes in, mga Seb. Si Zay ano siya eh. No choice eh. Bugbog siya eh. Kailangan niya mag-abol. Sa farm, no? Talagang na-aben siya doon. Pero kaya naman. Din. Yes, sir. Pero ngayon, magtitipi si Mars. Possible mag-arena. Ayun na nga. Arena. Catching 3. Pero yung Rolling Thunder, mga kaibigan, ako po. Hindi na gumalaw. Hey, guts. Pagka-arena, siya pa yung nakakulong. And Batrider nyo. God pa na talaga, Yopaj will be finished off in a tower, possibly given for Team Liquid. Parang sila pa yung nasetapan eh, no? Sila pa nasetapan. Sila pa yung nasetapan dito ng Liquids. Okay, makapag-arena ka, kaso nakarapace kasi. High level pa yung carapace dito ni Nix, kaya talagang matagal yung instant, kaya hindi na nakakapag-follow up na combo dito si FPC. Tsaka isipin mo na lang, Jules, pagka-arena niya, yun na yung naging hukay ni FPC. Pagka-arena, balik ka na doon sa base. Balik ka na sa base mo, tropa. Pero 7-6 yung scoreline, yung Boom Rivalry, na-stop na yung kanilang attempt. Pero Baxi will be spotted. Carapace is out, so pwede niyang gamitin yan. Nice utilization. Curse Crown will be there to the flame break. Grabe yung turn rate eh, no? Wow eh. Ayun, kung nakuha niya ilo, may chance siya magbuhay. May chance. Oo. Pero hindi ko siya... Matatanggal niya yung ano eh, Curse Crown eh. Diba? Lahat tanggal, pati yung stack nung... Sticky na hipam. Yes. Pero ito, napakayaman. 12 minutes. Threads Fury na nga din. Battle Fury, no? Oo. Yaman yan ah. Usually, 14 minutes yan eh. 14 ng usual or talagang... Rush pa yun. Oo, rush pa. 14 to 15 minutes, yun yung pinaka-Threads Fury ng isang mga... Kahit anong hero, basta Threads Fury, automatic 14 to 15 minutes. Pero, Jackie, yun nga kasi naging maganda linya. Pero ito, nabati. Oh no! Nabati nga! Nabati nga! Jackie lamaw talaga mga 7. That is gonna be... Pero arena again. Arena, Tumerize. Magandang combolicious. Papabol talaga. Etong si Insane niya, maaari ding madamay. Tumobol kill naman si Japoy. 1 for 3. Pwede ng trade-off. Pwede na. Goods na goods. Ang ganda nga ng sod doon. Kumbaga, medyo na late ng konti lang. Kung nandun yung ano, buhay yung PA if ever. Wala. Nakombohan naman. Kasama naman doon si Pangolier. So, oks na talaga for Boom Rivalry. Ito, medyo may katagalan eh. Kaya pala nandito si PA. Diba? Is waiting for the backup. Ayun, nasa likod din. Nakasod naman si Teams dito tsaka si FPC. And then nakombo ng ano eh. Terrorize. Terrorize arena eh. Talagang walang takas eh. Oo, mas prioritize niya ng bigyan si Pango tsaka si Nix. Yung may disable compared kay Insane niya na madali naman na nila makuha. Tsaka di Kotol, post 5, hindi ko rin talaga totally papansinin yan. Totoo. Pero ngayon, Team Liquid naman yung nag-smoke up. Sila naman. Mukhang sila naman yung susuntok. Uy, pero lumabas ha. Nakita ni Teams. Uy, pero defusal. Alright. Meron siya dito ngayong Carapace dahil dito kay Next. Teams will fall even inside that Shadow Realm. Naitali at kinakaladkad sabay si Bat. Patay naman na dito ngayon itong si Zai. So still, he is playing the catch-up game. Carapace play is out there. Japoy might fall, and that's Insane getting the kill for 300G. Scam, madadamay pa sa Dreams. At eto namang si PA, wala na magagawa kundi ang mag-back. 11 and 11 yung ating scoreline. 14 minutes in. Grabe yung aksyon na dito sa ating game number 2. Ang sakit ng skill ng Liquid talaga. Kumbaga, wala sila kasi, yun nga, no, na sabi natin kanina, walang hinihintay. Pero ito, dagger sa FBC, ha. Potential na tatlo yung maari na niya, kaso parang kita ata siya, hindi ba? Wala, maingat lang talaga yung Team Liquid. Maingat lang. Wala na silang magagamit masyado. Kumbaga, kaka-burn lang nila. Konting lay low lang, farm onte, sabay pala agad. Mukhang ganun naman gagawin ng Team Liquid. Totally. And hindi pa ata nakikita yung dagger din ni FBC. So maganda tong dagger reveal if ever sila yung gumalaw dito. Pwedeng maunahan. Pansorpresa, no? Yes. Pwede yan. Pero syempre mga kaibigan, itong ating game na to talaga ng mga crucial for Crucial para sa side ng Boom. If ever matalo po sila rito, pwede na sana malaglag sa tournament. Sobrang labo na ata pagka ganun mga set. So, kung manalo man sila, hindi ko sila sabing hindi laglag. May chance na makapasok sila if ever sa tie. Yan. Pero kung hindi pagpalain, ay laglag pa rin. Oo. Basta yung bottom 2 sure tanggal, yung top 4 for respective groups, sure pasok sa playoffs, no? Yes. Yun na nga. Ayun ang playoffs natin, tomorrow na rin yan. Tomorrow na. Yes. So, tutukan nyo na lang kami, pero nakasmoke ang Boom. Gusto nga nilang humanap. Matumba man, makikita dito ngayon sa FBC. Pero given na nabigyan siya ng kill spray, yung kanyang dagger nag-cooldown, hindi muna siya makakapasok. Or ang Narina, Rolling Thunder being set up. Carapace is there. Biopudge, Delix dito ngayon. Hindi nga po makatulong yung Boom Rivalry kasi naka-out na sila eh. Si FBC na lang yun nandito. Zai will be punished. Pero Zai namatay ha sa bottom lane. Okay, Ox lang naman. Pero I won't call it a good trade kasi si mas malaki yung impact ni Batrider kumpara kay Zai ngayon eh. Diba? Si Zai, bottom of the food chain sa course ng Team Liquid. Yes, wala talagang kaparm-parm. Which is may bilas naman siya. Pero mamaya pa kasi yun eh. Kasi pag may das ka dapat, di ka na dapat less deaths ka na kasi yung cooldown kasi nun eh, yun yung parang binabayaran. Pag hindi mo siya nagagamit na patay ka, yung cooldown eh, sayang. Totoo. Pero, Roshan ha, sobrang aga para side ng Liquid dito. Pero alam naman ng Boom yan, ang ganda ng ward ni Skem doon sa may pabahan ng uphill. Oo. Na-scan na rin. Pero Boxy ha, medyo maasin ka dyan. Uy, naku, teka lang, gandang huli. Pero mga Seb, Curse Crown will stop him from escaping, flame break and down. Pero the zone is way too good. Yun lang masasabi ko dito ngayon. Boxy is doing real great for his team. The kiting, the space. Boxy will fall. Tapos nakuha pa yung Aegis. Sakto-sakto yung buy time ni Boxy doon. Naku, and gamit na gamit yung bagong tawag dito, neutral item. Diba? Interesting yung item ni Amato rito. Madalas parang ito natin, pagka Vanguard Defiance, Ags agad. Ags agad. Pero siya mas pinili niya mag-BKB. Oo. The respect, no? The respect. Ang dami kasing ano control ng Boom. Control na itong Boom eh. Totoo yan. And ayaw lang talaga dito ni Matu na, alam mo yun, makabawi pa yung Boom. Sa atin na yung lead, bakit nga naman papabayaan pa natin? Yes. Makabawi yung kabila. But Rider on the other hand. Ay, mga bagong ano, no? Tier neutral item. Eye of the Vizier. Specialist Array. Okay yan, mga yan. Mga Seb. Yung isa nakalimutan ko, yung Seed. Yun yung ginamit ni Bristleback doon sa Rospity, yung green. May heal sa AOE. So goods na goods yun. Okay. Pero 12 and 13 scoreline natin, mga Seb. Uy, FBC. Papadagger siya. Ay, nagpapabikib siya rito. Para kung tutusin, halos same sila ni Zai eh. Mas lubog nga lang si Zai, pero halos same sila ng walang masyadong farm. Pero mas maraming impact naman na ginagawa itong si Mars. Yes. Or si FBC compare dito sa Razor. Razor, nakita mo, lagi siyang hiwalay. Kailangan niya mag-cast, tapos namamatay pa siyang solo, which is hindi maganda. Ito, speaking, mukhang mamamatay na naman, nakatawa siya sa bottom lane ha. Ayun na nga. Tsaka, ito na lang Jules, yung heroes talaga dito ng Boom Rivalry. Kontra talaga sila nung Nyx Assassin. Nakontra sila nung Nyx. As in, yung dalawang heroes nila totally shutdown dahil sa Nyx Assassin. Lahat eh. Basta makapagkarapis ng saktong-sakto eh. Si Mars wala magawa, di ba? Kaya napipilitan sila mag-BKB muna. Yes. Nako po, sobrang importante niyan. And an easy tower take para dito kay Matumba man and for Nigma Galaxy. Ay, sorry, Team Liquid kasi yun din nakalaban ng Boom kanina, Nigma eh. And ganito din halos yung nangyayari. Isipin mo yung story ng Nigma, si Dreamsel, which is Boom dati yun ha. Oo, yun yung nagpakilala sa Boom. Yes, yun. Kung, si Dreamsel. Kung sa mga hindi nakakilala guys, yung story ng Nigma Galaxy ngayon, which is si Dreamsel, dati pong Boom yun, yun yung original kasabayan ni FBC. Oo, tsaka ni Kescute. Yes. Sila Kescute pa. Yes, yun yung mga original dati na ano. Oo nga, no. Tsaka si ano, Bigoto. Bigoto. Yan, sila. Naku po, nakakamiss nga yung old times. Yun yung mga... Pero lakas pa rin niya. Isip mo, huminto na mag-Dota yun. Oo nga, Filipino Slayers yun. Diba? Yun yung mga C-Team Slayers sila. TNC, yun yung bumabarag dun eh. Diba? Lagi ano yun eh, last minute, tapos nakapag-qualify. Yung Boom dati yun, sila FPC ngayon, sila Dream sila. Lalakas pa rin talaga ng mga sub. Pero syempre, eto na nga. Yung Dagger of Priest Tool, consume 100 health to temporary gain 40 damage last 8 seconds. Para siyang ano, para siyang soul ring, pero damage ang bigay. And doon laking bagay niya. Parang diba? Ano eh, holy locket na damage eh. Ah, sa bagay. Pero pabawas yung ano, may pabawas yung buhay. Tapos magkakaroon ka dito ng ano, ng damage. Pero shard na rito BKB Fury shard na si PA? Ano yun? Nag-corrosion siya? Nag-corrosion pa rin siya? Nag-corrosion pa rin siya. Alam ko po, patong kasi yung Deso tsaka corrosion eh. Yung minus armor. So talagang pag na-blink strike ka niya ni maximize PA, mo mo. Talagang punit ka. Oo, pero nakanino kaya yung Ristol? Nakay sa iba. Kasi nakay PA pa rin yung items natin ngayon. So tignan na lang natin mamaya mga seb, no? Hindi. Nakaano pa din siya dito. Yan yung underrated item na walang masyadong pipik. Ako, para saan, napakano nun. Yung, yung suit ni Zay ngayon. Yung parang Apex. Ayun nga, Pupil's Gift. Pupil's Gift. Sobrang alam yan eh. Ang laki ng, parang dalawang, hindi naman dalawang attribute ng hindi main mo. Diba? Oo. Nakabibigyan ka ng plus. Parang ano yun eh, ultimate orb. Basta malaki yung bigay niya. Basta malaki yung bigay, yes. Stat-wise. Hindi nga lang yung main, ano mo, hindi lang yung main attribute. Yes, hindi naman main attribute. Pero yun eh, second attribute eh. Nakalagay dyan, second attribute. Pero yung ito, strength or int para kay Razor. Pero may K. Warded, dun sa nilakaran ni Mickey, nahul siya rito. Ang ganda ng pag-maximize ng Boom sa vision nila, ibig sabihin. Zai? Dagger. Pwede kang matepok dito, Zai. Hindi na kinumit. Hindi na. Alam nila warded din eh. So, medyo delix dun. Ever. Black boys? Uy, gugulatin. Gugulatin. Ay, grabe naman merong glimmer kay si Messi. Pero the dust is there. Makataas ba? Ang malas sa crit, but still, he'll be able to take down itong Insania. Paisa-isa, ang pangit na position ng Liquid dito. No? Paisa-isa, no? Paisa-isa, sabay ang lalayo nila sa isa't isa. Yan. Para magkakagalit. Hindi din ata, ano eh, hindi pa ata din makaka-item dito si Razor. Kailangan pa niya ng isa. Bago makapalag na tulo yan. Arena. Catching two. Pero yun na nga. There's gonna be the Dawnbreaker. The superhero jump. Huli din naman si Razor, mga kaibigan. And Boxy together with Zai will fall down. 3 heroes dead side ng Team Liquid for Boom Rivalry. Maganda performance. Nice catch para kay FBC. Ito isipin mo. Dinudge niya yung Carapace stun. Nag-dagger out siya. Sabi BKB arena siya. Yung alam niya nang tatakbo na yung dalawa. Oo. Sala yung spear eh. Ayun, na-dodge na yung mga spell. So biglang BKB arena. Alam niya na yung kanyang gagawin. He knows what to do. Plus Yopal, sakto din dating niya. Kasi BKB TP na eh. Yes, BKB TP yung ginawa ni Zay rito. Good punishment by Boom Rivalry, no? Okay. Bakit nangyari sa side ng Liquid dito na sayang yung lamang nila, no? Kanina na biglang naglaho dahil nga doon sa paisesa sila na mamatayan dito. Then si PA, tuloy-tuloy yung farm niya rito. Satanic na siya. Ayun yung kanyang in-next item. Kung diyan nagkakamali. Pero to, sword. Sila magsasod. Okay. Kailangan eh. Kasi kailangan nilang makatch by surprise yung Boom Rivalry. Sino nga bang uunahin? Jack Boys naka-blink out. Courier, revealing them. Matumba man napansin na nga dito ng Boom Rivalry. Pero kita si Boxy may sentry dyan, Boxy. Boxy, na-dust. There's gonna be the dagger, pero may Carapace. Isip mo kung hindi niya kinarip, isa sa critical. Katinun. Iyak talaga dito si Boxy. Pero ayun, Disc for Next Assassin. I like this one. Ganda niyang item na yan. Kaso, minsan pangat din yan eh. Pag dinagar ka, magkapap agad yan. Pag nag-crit. Pag nag-crit. Kaso, yun nga, kailangan swerte dito si Jack Boys. Pero, still, Diba? Maganda pa rin ang mechanic na patagal ka sa ating puro laban. Puro BKB na yung side ng Boom dito, which is good. Kaya lalaban na sila. Yes, kaya na nila i-handle yung lineup dito ng Liquid. Uy, Deso na din. Ang gandang hold up, pero good stun. Pero arena nandun mga kaibigan. Ito na nga po ngayon, naglaho na si McKay. Ito naman, si Kuya Muzay. Inigo pa ng damage dito ng CEO. She's got the BKB. Then again, there's the Solar Guardian. Nothing to control. Etong si Razor. Scam nyo nadali na. Zai getting a double out of that one. While teams being controlled, boom! Panga yung nangailangan ng ambulansya and grabe naman yung triple kill for Zai. What a nice play right there. I think si Japo hindi siya nag-BKB. Hindi yata. Ang ganda sana eh. Nice catch na kung totoo kasi nakuha niya yung kailangan ma-catch dito which is good yung Pango. Kaso, hindi siya nag-BKB. Pagtalo niya, kinarepace lang siya, then tumagal. Kumbaga, yes. Hindi niya na-hold up eh. Totally. Yeah, hindi niya na-hold up. Parang na, ano lang niya, disable lang saglit. Buti ka mo, na-critical yung dagger ni, ano doon, yung PA ko. Hindi. Naglao, no? Oo, mabubuhay pa. Pero nag-buyback naman. Oo. Tsaka, oks naman yung arena dito nitong si Mars. Nakahuli naman siya ng tatlo. Pero the follow-ups talaga eh. Yes. The follow-ups sila, medyo tsaka, sinasama. Ang ano kasi rito, BKB na rin kasi. 2 BKBs na rin sa side ng Liquid. BKB yung BB, which is yung Razor meron na rin. Yan, saktong-sakto. Kaya nga naman naka-triple dun si Zai. Pero Boom Rivalry, ipopush pa rin nila yung issue after smoke, you know, after that one na nangyari. So, mag-smoke up sila. Akin run? Swerte. Only talaga ang kill spray. Yo, Pudge. Support ba? Gugustuhin mo? Gusto mo ba yan? Pwede na ba yan? Laman tiyan na ba? Sabi niyo ba? Pero lumabas sila sa vision. Gandang ano? Gandang ward. May gem naman. May gem na rito si Bat eh. So, may pang-secure niya sa end. Roshan up na para sa ating second Rosh. Alright. May shard available? Yes. So, kung makuha ito ng ano, ng Boom Rivalry, okay din. Kay Mars. Parang dalawa yung spear, if ever. Kaso kanina nakita ko ng CFBC, parang nabili niya nata. Kung sakali, kay Dawnbreaker na lang. Sa tingin mo. Pwede. Pwede kay Dawn. Or kay Bat. Or nabago na ba yung shard ni Bat? Hindi ko pa... Ang huli ko kasi... Si Bat Rider, hindi ko masyado pang na-check din. Hindi, ang huli kasing ano niya, ang shard talaga ni Bat. Eh, pag naglaso ka, pwede ka tumira. Kaya nga nauso dati yung nagmamanta yung Bat Rider, di ba? Pag nalaso, tumitira kasi yung Bat Rider eh. Pwede nga yun, if ever. Pero anyways, Bristleback's already got these agonyms. Papunta na din siya sa kanyang AC. Yes, kailangan nila ng armor eh. Against PE talaga. Sa ngayon kasi, for Boom Rivalry, mga Seb, naikitaan natin sila ng potential para manalo this next clash. Pero depende pa rin sa gagawin dito ng Team Liquid kasi kita naman natin na kayang sumugot pabalik ng Team Liquid eh. Same, both teams kumaga. Magka-error lang yung kabila. Talagang isang error lang na go eh talagang pwedeng mag-cost doon sa fight na yun. Kaya kanina nakita natin na hindi lang nag-BKB si Japoy. Nakita mo yung nangyari, di ba? Oo, laking impact. Laking impact nun na hindi mo magamit yung BKB. Kaso sa ngayon, yo Pudge, steady. Ini-utilize yung kanyang ward. Pero mga sabi na, introhan na nga ng BKB bago ang lahat. Burado na sa mapa dito ngayon. Ito si Pangolier, 70 seconds gone. Zai on the other hand, pa-BKB na rin. Pero ito na nga po ngayon, si PA. Pumapato-pato lang naman ng stifling dagger. Dust dropped off. Makikita si Boxy kasi Boxy pumuposisyon ng maayos. There's gonna be the terrorize. Pero hindi... Pumonekta dahil na-spear pa nga mga kaibigan matumba pa na pa-BKB pa. Sinusubukan na lamang dito ngayon ni PA humampas-hampas para makadali na lamang ng makikil. Boxing yung namamaga pero yun na nga po ngayon Boom Rivalry and Team Liquid nagkakapitasan. Patay na din. Etong si Matumba man. Could be another one. Damay talaga. Etong si Zai. And that's 4 heroes dead sa side ng Team Liquid. Very beautiful attempt from Boom Rivalry. Ganda ng BKB niya doon. Ni Opatch. Isipin mo na bossit na nga yung... Hindi nag-usap si FBC tsaka si Teams do. Uy, spare ko. Pero tinerrorize. Pero kahit nangyari yun, maganda pa rin. Maganda pa rin nangyari dito. Then, ang ganda nung patience ni Skem dito na hinihintay niya talaga magka-repace yung Nixik. So, nahil din yung mga kampi niya dahil doon sa Solar Guardian. Solar Guardian is the key, sabi dito nitong si Kuya mong scheme. Pwedeng makapag-Roshan? Yes. Pino ko bibigyan na ito tayo, ano? Walang 20 seconds unless hindi lang makuha ito ng sobrang bilis. Oo. Pwede kay ano pwede kay Dark Willow pala yung shard din. Yung may Bramble Maze dun sa ano niya. Yung third skill niya. Tsaka mabilis na yung pop. Mabilis yung tunog dun eh. So, Ox to if ever. Pero, yun natin kanilibibigay yung shard. KFBC yata. Yes, KFBC. Oo, yan. Dahil magre-refresh. Ay, hindi. Meron na kasi FBC. So, inabot kay Skim. Pero hindi pa kinakain ni Skim eh. Parang tinatansya pa nila. You know, binigay niya na kay Japoy. Kay Japoy talaga. Oo, kay Japoy talaga. Sa kanyang... sabi niya, okay lang ako guys. Sanay na ako. Sabi ni Skim, sanay na ako, okay lang. Tsaka, pag taga-sustain siya dito eh, di ba? Hindi naman natin natural na yung nakikita yung mega. Kay Dawnbreaker? Hindi, madalas na yan pag position 5. Pag 5. Ang combo pa nga dyan, Holy Locket, tas Meke. Holy Locket, yes. Kaya talagang grabe yung sustain pag clash eh. Solar Guardian, with yung Holy Locket, alam natin nakapag-amplify ng heal. Oo, pero for yung mga recent matches ba? Diba? Parang kasi yung Dawnbreaker, mostly dinadamage item. Yes, damage. Eh kaso, as a support, Hindi mo makukuha ang value eh. Yes, hindi mo ma-achieve yun eh. Kung ma-achieve mo naman yun, ano na yung item na kalaban mo nun, di ba? Totoo. Pero syempre, for Boom, ginagamit na nila advantage nila. Yeah. Ito na nga yung kanilang ages. Ags na rito si Jackie Pinili niya muna mag-ags. Unlike mag-satanic or abyssal, which is... Mas gusto ko. Gusto din kasi, ang ags kasi pag nakapatay ka, wala... Reset eh. Reset lahat. Reset lahat yung spell mo, yung buo, yung pwede ka mag-blink strike ulit, pwede ka mag-blur. Kung naglaro kayo ng league, yung si Katarina or si Akali, kung alam nyo yun mga Seb, ganun yung ano niya, ganun lang din yung kanilang mechanic basically. Pero nako po, may maho-hold up, ang bilis naglaho pre, kita mo yung crit. 2 hits lang ni Jackie Unix dun. 2 hits ni Jackie boys, eto. BB to, mga set. Tingnan natin kung ano nga bang gagawin ni Tropa. May break mechanic na dito ngayon si Pangolier. So, goods if ever. Nakashard na din si Willow. Si Willow. Oh yes, nakashard na rin. Bumili na rin si Teams ang sarili niyang shard. Sino kaya ang hawak ng Ogre Seal Totem? Ganda rin yan dalawang flop, no? Pag dyan. Kay Mars. Maganda siguro kay Mars yung Ogre Seal Totem if ever. Or kay Batrider. Para mas malayo yung travel niya ng pwede. Ng laso. Blastrig. I think kay na lang mapupunta to. Kay Mars na yan. Hindi, pwede rin kay Skim. Dawnbreaker, no? Ox din. So, Solar Guardian cooldown, minus 20 seconds yung kinuha dito nitong si... Dawnbreaker, meaning to say, just wanted to sustain his team. Ages, 2 minutes pa, natatagal dito ngayon kay Jack Boys. Eh, nasusulit ng Boom yung kanilang alamangan sa ngayon, after taking that rush. Ay, ano yung total tayo natin? Ay, 38 pala. Ano tayo natin? 54? 54, over 54. Oo. Medyo pa. Medyo alanganin pa. Kailangan bumawi ng Team Liquid kung sakali. Sakali, kailangan... Hindi, kung wipe out sila, kailangan nila mag-buyback 5. Parang ganun. Tama. Tama, diba? Para magpaubos, no? Yes. Pwede. Para makahabol lang dun sa bet natin. Naka-over 54.5 tayo. Dapat 55 yung total niyang ating team score. Yes, kailangan 55. Oo. Pero Batrider, maghahanap nga na mabibiktima dito ngayon. We will see. Yopaj, daggering in. Pero may Carapes, kaso saktong BKB ni Tropa. Masisilayan niya na nga si Matumba Man. Flame break right there. Sabay kaladkad. Wala na yung BKB mo. Ito na nga po ngayon nakapag-arena naman. Saktong-sakto pa nga na. Bagsakan dito ngayon ang lumilipad na Dawnbreaker. Net po ang wet po ni Matumba Man. Insania gun. Boxy, sasama pa yan. 3 ang nawala dito ngayon sa may top lane and Boom Rivalry with a boomy performance dito sa ating game number 2. Wala si BB pagka-blink ni PE. Wala eh. Sobrang talaga eh. Pang-counter talaga kay BB ang PE dahil tanggal nga yung passive mo dahil doon sa shirt niya. Auto fan of knives mga sir. Ang ganda na kang tutusin ang ginawa ng Liquid. Wala ni BKB ni Japoy pero yung kakampi kasi ni Japoy nandun na agad. Kumbaga follow up. Nako po. 41 pa lang, Jules. Kailangan ano pa, 15. Wala na, malabo na. Pero okay lang, at least... Panalo yung boom, no? Panalo yung kaganda. Oo. Pero di pa tapos. Di pa tapos. Ah. Pero I think para sa akin, tapos na ito eh. Kumaga... Clean up na lang, no? Yes, medyo unkillable na. Si Jackboy. Tsaka ang hindi kasi talaga nag-ano rito, nag-shine yung Razor eh. Baka kina-counter nyo, yes. Pero alam mo yun, na-shutdown totally talaga ng boom yung Razor eh. Ganda ng laning nila. Tsaka, PA is a good thing. Yes. Kapag nag-isip pa tayo kung MK Ursa, pero PA lang pala ang sagot doon. Tagal na kasi natin hindi nakikita itong hero na ito eh. Madali kasi siya i-shutdown, tututuusin eh. Pero dahil nga yung boom, ang ganda na ginawa nila. Tryin nila yung top. Alam nila kasi nga pag nag-on yung Razor, mahirapan sila eh. Totoo. Pinuli lang nila to the point na hindi nakakawala. Walang nahuli si FBC. Nagpapa ng BKB, pero yun nga pong si Kuya mong Mickey na pa Rolling Thunder. Lalaban ba? May repressure naman daw dito ngayon si FBC. So pwede siyang makagamit ulit niyan. Arena could be popped off once again. Teams ang nabiktima. He does have to buy back. Kung gusto na lumaban, nag-arena na naman si FBC together with BKB. Used up as well. Buyback para dito ngayon kay Dark Willow together with Nyx Assassin. They are going to fight? Question mark? The scam? Ayun na nga. Alright. He's about to die. That's gonna be McKay getting the kill. May buyback pa naman siya. Iko-commit ba niya yan? Yun ang tanong. Pero mukhang out na ang Boom Rivalry together with Team Liquid. Linkin na rin pala Pango dito. Talagang kailangan niya yun eh. Kasi siya lang yung nilalaso kanina pa eh. Real Z. Kung ano nga bang mangyayari dito ngayon mga kaibigan. Wala pa kasi nga Bizzle si PA dito. Pero pag nagka-Bizzle to, I think kung sino yung mablikinan, patay. Sure po net, no? Sure po net talaga. Ang mabilikinan dito ni Basher na. Nadinig ka, Jules. Nag-Basher na. Basher na eh. Ama yan. Basher. Talagang, isa kasi, or kaya ginagawa kasi, ginagawa ko, pagka Basher ko, sasatani ko muna bago ako mag... At least may pang-sustain ako. Totoo. Pero iaasa mo na lang sa Renjisas, no? Kung mag-wash ba. Yes. Pero minsan kasi, kung kailangan naman talagang pamburst, kailangan naglalak kayo ng control. Disable. So, disable. So, kailangan nyo din talaga. Kailangan mo talagang i-abisan. Like ngayon, kailangan kasi, iniisip siguro ni Jackie na pag minabisa siya, talagang totaling mamamatay. Autoponit eh. Meron naman din siyang fan of knives, so no problem. But Ryder going for that Octarine. Diba? Meron siya Aether Lens ready. Spill Prism pa for Team Liquid. Okay naman yan. Pero tingnan natin mga Seba Besal. Didiretso na dito ni PA. Ayun, ang bilis maubos oh. Bilis mo talaga eh. Pag naririnig mo yung atake ni PA, talagang alam mo ano eh. Nakupo! Teka lang, support lang pala. Pero... wala na magagawa. Walang buyback to, kasi insane niya. Oo, 50 seconds na wala. Isa pa naman yan sa taga-clear nila. Yes. Oo, kasi... Tsaka hindi, taga-chakra kay BB yun. Diba yung Queen's Play? Ayun o. Nasama na ngayon. Uy, pero kita ng boom yung galaw dito ng Liquid. Anticipated nila yan. Nag-BKB, sabay kaladkad kay Pangolier, sinagbubura. Ayun na nga po, itinaan sa napakaraming Bramble Maze, mga kaibigan, Mickey nyo. Naging Mickey Mouse, naging daga na lamang, ngayon na nawala for 70 seconds and Boom Rivalry. Eska po ba? FBC nananak po with the BKB, pero there's gonna be the Solar Guardian protecting him. The Spear will miss, pero PA is pretty much untouchable in this game. Flame break, sabay dagger. Biblink ba si Tropa? Nabigyan siya ng Lotus kaya tatapang muna itong si kaibigan. Pero good halberd play. Dagger and repressor. Sabay spear. Elo pa dito. Itong si Nixon mga kaibigan. Boom Rivalry. Pwede pa makaasi dito ngayon. Matumba man inside that arena. Biblinkan. Sabay pan up knives. Talagang goodbye kay Bristleback. And that's gonna be 3 heroes dead sa side ng Team Liquid. Actually, 4. Nag-buyback lang. Itong si Razor. Pero may buyback naman. Uy! Patay po dito si Keeper of the Light. Teka, tingnan natin. Naasi pa ba ang boom? Oh no. Pwede nang idire-diretso yung mid. There it is. The Fan of Knives. Naka-break. Na-fear. Pero rooted dahil sa Bramble Maze, FBZ, naka-BKB. Magbabak muna ata ang tropahan ng Boom Rivalry as Tims had been taken out. Pinipuwersa dito ng Boom Rivalry yung mga buyback. Pwede mag-Roshan dito yung Boom. Possibly. Boy pa si PA eh. Sure panalo na yung bet natin. Sure panalo na yung bet, oo. Kasi ano na to, magka-clash pa yun ng isang beses. Yes. Yan yung pilis natin, 54.5. Dapat 55. Yes. Eh ano na, 51 na. So, na. Goods na yan. Matik magka-clash pa yan. Alam nga naman dumire-diretso yung boob dyan. Eh, paano ko namatay BB, tas nag-GG ko agad? Yun lang. Yun lang. Yun lang. Mali yun. Mali yun. Pero ito nga yung replay natin, guys, na isa-isa nila na-catch dito yung Liquid. Tsaka, silang napatay ng ano doon, ng Liquid. Muntik, kasi machamba pa nga, namatay lang sa Quill Spray. Kung tutuusin, eh, hindi mamamatay si Teams eh. Oo. Uy, pero may nauli ha. Ayun na nga, naaasihan pa mga kaibigan. That's another kill for the side of Boom. Grabe yung sa bottom, yung pagka-catch ni Japoy kay Migay. 4-stop, tas ano agad? 4-stop lahat. So, hindi na nakapag-share dito yung Pango eh. Nabigla eh. Dinaan din siya dun sa mga ano, dinaan din siya dun sa mga Bramble Maze, kaya ano, nandun din yung damage. Ano, hindi talaga yung Bramble eh. Uy, pero ito ha. Okay. Lumabas. Ayun, maganda kay PA pag may Ags eh. Parang halos only na yung blur mo rito. Wala pang delay, hindi natataas yung kamay. Oo. Talagang bigla ka na lang magiging ano rito, shadow. Instant talaga. 20k para dito ngayon sa ating Boom Rivalry. You'll see. Pero kaya pa naman to, tutusin ng Liquid. Kumbaga, mid pa lang naman yung basag sa kanila. Plus, malakas pa rin naman yung hero nila. Kaso, yun nga lang, pag naunahan talaga sila, totally, ayun. Plus, tsaka wala na sila mga buyback ngayon. Nakommit na yung buybacks ng iba nilang heroes. And, for Boom Rivalry, feeling ko, naghihintay na lang sila ng isa pang rush. Or, rush attempt na lang yung pinaka-waiting nila dito ngayon. Razor naman, going for the Chiva. Okay din, protection. Pero, ito na. Nagsod na dito yung Boom Rivalry. Smoke of the pit nga ba ito? Smoke of the seat. We will see. But we shall see. So, I think nahuli yung Boom dito sa mid eh. Razor. Sod ah. Ayun, nagkalabas na. Uy! Insane niya, inunahan, the dagger. Naku po, ang naglaho kagad dito ngayon itong kabayo. Sabay kaladkad dito ngayon kay Nex. Hindi na nga po siya nakatulong pa sa kanyang tropahan. 3v5 ang laban. Mikey, pagulong-gulong sa may likod. Ito na nga po si BB na si Bat. And there we have it. Dire-diretsyong arena at control kay Zai. Pwedeng-pwede siyang mapatay. Pati dito ngayon si Kuya Mumpangulir na wala na matumba man na pang BKB. TP out daw, but the bash is there. And matumba man, natumba pa mga kaibigan. Mukhang eto na yon, dire-diretsyong kamalasan ang inabot ng Team Liquid and nakaramdam ng lupit dito yung Team Liquid. Boom Rivalry taking this game number 2 and the GG will be called over 54.5 secured. Goods na goods, buddy. Goods ang bet natin doon. And what a comeback by Boom. Kung magalugis sila early, kung titingnan natin nga, diba nga, sinasabi natin na walang hinihintay na item or spell, big spell, itong side ng Liquid, eh, Boom, they managed to come back. It, I think maganda yung naging plano nila na trailing nila yung PA, which is good na hindi talaga nag-snowball dito si Zai, yung Razor. So, maganda yung naging plano. Hinayaan lang nila yung bot. Kasi automatic naman kahit dalawa yung bottom na, sige, BB kalay natin. Kahit anong mangyari, magkaka-farm to eh. Oh. Eh kung yung Razor ma-shutdown natin, walang, nakita naman natin yung impact ni Zai. Wala talaga. Oh. Nakahabol siya eh. At nagkaroon siya dito ng ano. Nagkaroon siya ng buwelo. Oo, nagkaroon. Kaso too late na. Yung PE na yung nangyari. Totoo. Pero syempre, yun nga mga kaibigan, for this game, eh talagang sobrang ganda ng performance doon ni PA. Isipin mo kahit napapatay yung supports niya, ang ganda ng farm niya. Ang ganda ng trade eh. Kumbaga, makapatay siya, mamatay support niya. So, talagang goods na goods yun para sa kanya. And then, ang aga ng Fury niya, 12 minutes. 12 minutes Fury. Sa tingin mo, sino MVP, matik PA na yan. Or, sino pa ba pwede na? Nakita natin medyo maganda yung Japoy din, siguro. Maganda performance niya eh. Parang yung tatlong core maganda eh. Mars din eh, yung mga huli niya rito eh. Sa bagay, pwede din. Kasi syempre for ano, for Japoy, ang kagandahan naman nun, the moment nakuha niya ng BKB, hindi na siya na-unsham eh. Talagang pinapunish niya na si Mickey. May isang mistake lang siya, yung nag-dagger siya, nahuli niya Pango. Nang wala siyang BKB. Wala siyang BKB, pero after nun wala na. Puro naka-BKB na nga siya. Yan, yun nga. Kumbaga, intro lang din ng BKB niya yun eh. Pero syempre mga kaibigan, ito na nga yung ating huling laban for this day bukas, pakita muna natin direct yung naging match schedule ngayon kung ilan yung mga nag-score. Ayan. At least alam ng mga viewers natin kung ano yung mga nangyari sa group stage natin for today. Kasi tomorrow, ano na tayo, playoffs na. Playoffs na nga mga set. Ayan na, all one yung Talon Alliance, then all one din ulit yung Talon tsaka Awaken. Pero boom, 0-2 sa Nigma, then all one naman sila dito sa Team Liquid. Oo, ano? So, hindi pa natin, mamaya pa natin malalaman natin kung laglag na yung alin? Yung boom ko or may tie. Ayaw nga, no? Mamaya doon natin malalaman. Kasi mahigpit talaga yung laban sa Group B. Yes, oo. Talagang diktikan yung laban dito sa Group B natin. So, hindi pa natin alam kung laglag na ba or may pag-asa pa itong Boom Esports. Yes. Boom Rivalry para. Boom Rivalry. Pero yun nga, mga kaibigan, yung ating mga matches dito sa ating stream ay isa lang yung naka 2-0, which is yung Nigma Galaxy. Yes. They did a great job doon sa ating Game 2. And game 1 as well. At ito naman, Team Liquid. Wala eh. Kumbaga, nag-fail silang magawa yung kailangan nilang gawin early on. Hindi nila na-shutdown si PA. Nagtuloy-tuloy eh. Yes. Talaga, unexpected din talaga yung naging plano ng ano rito. Oh. Yes. Unexpected yung naging plano ng Boom dito. Na, ikaw ba, isipin mo na try lane ng top, di ba? Isipin mo talaga. Ang isipin ng Liquid dito, hindi nila hayaan mag-pre-farm yung BB, pero hinayaan nila mag-pre-farm. Kumbaga, sige, mayaman yung BB, mayaman din yung PA namin. Oo, ganun ang ginawa dito ng Boom, which is good. Di ba yung mid nga actually, parang ganda din ng galaw ni Mickey eh. Kung tutuusin, Chapo is 0-2 sa mid. Pero, yun nga, isipin kahit 0-2 siya, ang ganda kasi ng gank niya sa bottom, napating nila yung BB. Yes, kumbaga, kahit paano natigil yung tempo ng bristleback nila. Ayun nga. Pero syempre, ito MVP natin, ipapakita MVP na natin yan. PA! Jackie nga ang ating MVP. 16-0-1-14. Grabe galit naman. Na eh. Galit na. Galit na si kuya mo, Jackie Lamao. Nakasimangot na si Jackie Lamao. And maganda naman yung performance nila dito ngayon sa ating game number 2. And hopefully, makasabit. Ayun nga, ang sana pasok pa or may laban. Kasi if ever may tayo bukas, if ever may tie pala, bukas malalaroin. Tapos after nun, playoffs na. Playoffs na, mga Seb, no? Magta-tie breakers muna tomorrow. Basta maatik tayo mag-play-offs dito sa ating tournament na to. Pero syempre, this will be the end of our stream. Mag-sign off na kami maya-mayang onte. Maraming salamat. And of course, kami nga pala yung nakasama nyo. This is JB. And this is Jules. And see you tomorrow. Alam.